Meron na naman tayong isang Peranic. Rifle type ang gagawin natin. Ito, galing kay Sir Just Pugs ng dito rin, Nueva Vizcaya. Malapit lang, dinala niya dito tong unit niya. Ito. Parang ano siya. Clone siya ng, parang clone ng JC Mag. Ayan. Dito yung adjustan ng power niya. Ayan. Pati yung mga tornilyo. Ginaya. Ayan. So, ang ganda ng unit. Dating tactical to guys. Kaya ganito. Tactical dati. Ngayon, yung may-ari gusto niya nang gawing wood stock. Kasi gumagalaw daw pag tactical. Kaya gawin niyang wood stock. So, ito yung next project natin. Yung tatak niya. So, yun. Sergio's Pugs. Ito na yung kargan mo. Gagawin natin. So, gagawa na tayo ng guys. Ng layout ng kahoy. Guguhit na tayo ng design. So, yun. Stay tuned guys. Tabayanan nyo yung paggawa natin. Sana tapusin nyo itong video natin para makita nyo yung resulta ng gagawin nating butt stock nito. Wood stock ng airgun na yun, clone ng JC Mag. Yun, stay tuned guys. Ito yung design ng bat na gagawin natin. Yan yung gusto niyang design. So, papatabas ulit tayo guys. Patabas tayo kay Jansen. Yan, stay tuned. Ito yung airgun. Stay tuned guys. Ayun, ito na yung natin, project natin. Yun, kalapat na yung airgun sa bat. Yan.
Yan. So, gagawin na natin tong bat. Di-design na natin yung bat. Yan. Stay tuned guys. Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow, moving with the motion, following the light that sets me "24 hours later." Yun. Magandang araw guys. So, natapos na natin itong project. Okay. Ito na yung bat niya. Gasa ng power niya. Ano pala to guys? Shoes na airgun. Ito, yung kay Sergio's Pugs. Tapos na natin. Yan. Ganda ng unit niya. Clone ng GC Mag. Ito yung adjustan ng power. Tapos inline regulator. Inline regulator siya. So yun.
Matapos na naman natin itong isang project. Yan. Makinis ang kahoy niya. Yan. Hanggang dito na lang guys yung video natin ulit. Yan. Salamat sa panonood. Yan. Kita-kita na lang ulit tayo sa next na video. Yan yung kahoy niya. Ganda ng haspi. Yan. Yan. Sige guys. Salamat sa panonood.